What's up, everybody? This is Lester. This is Megan. And Dylan. Welcome to our vlog here at Pampanga. Ayan, so nandito tayo ngayon sa Microtel by Wyndham dito sa Pampanga. And we avail this room for free. So mag-room tour muna tayo dito sa Pampanga. Amazing, di ba? Zero lang yung binayaran natin. Oh, Paano yon? Amazing. Paano yon? Gawa ng points, di ba? Mag-avail lang tayo ng credit card. I'll put the link below para mag-sign up din kayo para maka-earn agad kayo ng points. If you use your credit card right, and that's a good way to go. Diba? Ganon. Para walang binabayaran. O, yan. Mag-room tour muna tayo dito sa room na binigay nila sa amin. So, we got a double 2 beds over there. Muna. Yan. Put mo. And then we got a very nice view. Diba? View agad. Amazing. O, yan. O. We are on the top floor. Amazing. O, diba? Nakikita nyo yun? Nakikita nyo yun? Yun, yung band natin. Ayun. Nakikita nyo yun? Yun. Yun. Naituro din. Amazing. Yan. Room tour. Let's go. Room tour. Welcome to our cabinet. Di ba may pailaw? May safe. Safe. Amazing. Amazing. Malawag-lawag kasi ang tao pwedeng kwarto. Yan. Goodbye. Good night. Good night. Good night. Di ba may safe? Diba? Safe na safe ang inyong mga importanteng gamit. Pailaw. Next. Next, Oh. close na natin ang cabinet. Oh, ano meron? Na-enter mo dilan. Saan euro? Ano ba din silang pa-coffee? Si Mayor. Then water. May Rep. May rep. Pag gusto nyo mag-inom-inom or something. Higahan. Bed check. Oh, amazing. Complete amenities. Like normal. Kung ano tulad nyo agad ka. sarap, matulog. Sobrang lamig. Ang bed. Ang lambat. 1, 2, 3, go! Oh, yung ano yung mapapa-higa ka, malalim lang. Tanggalin mo. Tanggalin mo yan, para sa malumi yan. Let's check kung malambot ka. 1, 2, 3, go! Amazing, di ba? Yeah. Amazing ba yung bed? Kamusta yung bed? Maganda. Nakakapagod ka dyan. Apo. Amazing, di ba? Yeah. Next, banyo. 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 Yan yung mga gamit namin. Akala mo na one night lang. One night only. Ayan, binigyan kami ng connecting room. Ewan ko kung bakit. And Banyo. ang banyo. Sanitize. Pandemya. Pandemya sila dito. Lot of feet and soap. May towels. Shampoo. Meron silang pa-shower dyan na rain shower. And blower. Blower. Amazing, di ba? Safety. Ano first impression mo dito? Maganda. Maganda. Mabango, malinis, maaliwalas. Exactly. Kalilang mo lang kapag hindi lang na. Ang aking paboritong floor. Di ba? Ano ko, hindi ako Ikaw, ano paborito mo dito? Lahat. Lahat? Apo. Apo. Hindi kaya, antay. Gusto mo na umuwi? Hindi kayo ha? Apo. Saan ka matutulog dito doon? Dito po. Doon. Dito po. Dito. Amazing. Oh. One eternity later. Welcome to the pool. Maliligo tayo dyan bukas. Maliligo tayo dyan bukas. Yes! Yan, yan. Ito ba ba din Yan. ko ngayon? Kasi, Ito may meron silang pupunta lounge kami. area. And may gano'n. Yan. Yan, food Ganda area. pa, And Ngayon, no? Ang bet na bet. Next location. Go. Tayo. Sa Robinson Starview, Pampanga. See you there. See See ya. Everything is gonna be alright.
much later. And just like that, nakauwi na kami dito sa Microtel by Wyndham. So yun, kagagaling namin sa Paskuhan sa Robinson. Paskuhan, may lantern. Sa opening ng Paskuhan sa Robinson or the... Hindi, mali. Baka mga-bash tayo niyan eh. Hindi ba Lantern Festival? Oo, the Giant Lantern Festival of Pampanga na sikat. Like after 2 years, sa wakas natuloy na din. So, grabe. Giant. Kaya nga, sa wakas natuloy ulit this year. So, sobrang amazing Ganyan yan. ba? Sobrang zoom yan. Giant. Grabe kami sa mga giant. Ano masasabi mo doon? Maganda. Amazing. Sobrang Amazing. So, talagang dinadayo siya ng tao. Sobrang dami ng tao doon. Opening pa lang yun. Then, they're gonna be open until January something. January 3. January 3rd. So, kung may time kayo this Christmas season, just visit them, di ba? Sulit din kasi talagang makikita mo sila sa yung sobrang lalaking giant na ano. Sobrang laking giant. Giant talaga. Tapos, super amazing kasi akala ko siya ano. Ang tawag doon? Bilog. Bilog na siya. Akala ko nung una, nakaprogram na siya, automated. Yung pala talagang, pwede din nilang mano-mano talaga. Lalo yung showdown kanina, grabe. Grabe yung showdown. So, ayun, nagutom na rin kanina, may pagkain sa Chowking, sabi ni Dylan. Wow, sarap ng Chowking. Yun yung sinabi ni Dylan sa Chowking. Kung nakanamat di obeng. Tapos, nakapag-shopping na din. Shopping. Dahil nasa Robinson tayo, kailangan natin ng mga extra na kagamitan para makatipid kahit paano. Compare pag bumili sa labas at least meron tayo. Ayan, tinatawas na natin dito yung vlog natin. So make sure to hit the like and subscribe button. This is Lester. Megan. And Dylan. And this is Lesterizing Journey, simply dream. Discover, reach, experience, admire, and more. Adios!